の虜になってしまえばきっと Andito kami ngayon sa Baguio! Pero syempre, bago kami dumating sa Baguio, marami pa kaming pinagdadaanan na adventures. And ito yon. Maaga kaming gumising mga 5 AM kasi kailangan 6 AM nakaalis na kami ng bahay. Kasi halos 1 hour yung biyahe papuntang airport. Kaya morning person ng mga person ngayon eh. Ngayon lang yan guys. Medyo nahilo ako sa biyahe kasi mga 2 hours lang yung tulog ko. And nakapikit na lang ako kasi para mawala naman yung hilo ko. Sobrang excited ako dahil first time namin buong squad and fam pumuntang Manila. Sobrang dami namin. Biro mo, 12 kami lahat. Next time, with family na naman namin. Pero si mama nagreklamo na kasi di daw niya kayang bumiyahe. Lalo na pag maraming lakaran. Kami pa naman, mahilig kami mag-explore kaya puro lakad halos. Pagdating namin ng airport, saktong-sakto lang talaga boarding na. Kahit sobrang aga na namin nagising, halos late pa din kami. Buti na lang wala kaming check-in na luggage. Tas nag-online check-in na din kami. Iba talaga ang travel pagkasama mo ang mga taong importante sa'yo. Mga kaibigan mo na alam mong totoong-totoo sa'yo. Di yung nagtitake advantage at ginagamit ka lang. Christmas! Wala akong pinaparinggan guys ha, pero pag may tamaan, sa pool. Di ko nakasalanan yun. Wag na wag mong gagawin yan guys, lalo na sa mga taong totoo sa'yo. Kasi sigurado, babalikan ka ng karma at 10 times pa sa ginawa mo ang babalik sa'yo. Kaya nga feeling ko, unti-unti nang dumating ang karma kay si yung Christmas! Until now, natatakot pa din talaga akong sumakay ng eroplano. Hindi naman sa takot na takot, pero nag-overthink pa din ako. Lalo na pag nag-turbulence mo, ewan ko na lang talaga. And andito na kami sa Manila! Imimit na namin si Coach Milbert ang reason kung bakit kami pumunta dito sa Manila. Last time, sa Enchanted Kingdom kami dinala ni Coach. Tapos ngayon, sa Baguio na naman daw kami. Pero bago kami pumunta sa Baguio, chill-chill muna daw kami dito sa Manila. Kaya excited na naman ako kung saan kami dadali ni Coach Milbert dito. Mga 12 na yan, kaya magla-lunch muna daw kami bago kami pumunta sa bahay nila Kois para iwan yung mga gamit namin bago kami gumala. Lahat daw ng mga staff dito marunong kumanta, sabi ni Kois. And totoo nga, grabe ang gaganda ng mga boses nila, pati mga chef. Pag mag-apply siguro ako ng trabaho dito, sigurado hindi ako matatanggap. Kasi ito lang naman boses ko. Mauning akong kanta, para si Muha. O, di ba? Akala mo naman, ganda-ganda ng boses eh. Sarap ng mga food nila guys, tas may performance pa sila. Kaya nakakagana kumain. Kaya wala mo ng diet ngayon. Bahala sila dyan. Sobrang nag-enjoy talaga kami habang kumakain. Pati kami napapasaya sa mga kanta nila. Tignan nyo naman si Dansoy. Di halatang nag-e-enjoy no? May tinatagong talent pala to si Dansoy. Sana itago niya lang forever. Joke boy. Ito si baby girl Snake, sobrang nag-enjoy. Oh, may param-param pa ba eh. Pa din si Yo, di rin nagpapakabog si Yo eh. Pero si Snake talaga ang panalo. Ikaw ba naman kakantahan ng baby boy? Di halatang kinilig. Oh, tingnan mo naman mga tawa ni Bieber ka. Ang laki-laki. Bill reveal, Kois. Bill reveal. Loh! Manghugas na daw siya. After namin mag-lunch, pumunta na kami sa bahay nila Kois and nagpahinga saglit. Dito kami ngayon sa Paranaque, sa bahay kina Kois Milbert. Kasi aampunin kami for ilang araw and next day, kailan may kasi pupunta ng Baguio bukas pupunta kami ng Baguio ngayon. See you, taga Baguio. Ngayon, mag-chill-chill muna kami dito sa Manila. Kaya hotel hopping muna kami.
Hotel hopping. Para Kung naalala niyo dati yung video ko, pumunta kami ng Resort World. Si Kois din yung nagdala namin dun. Tingnan yung mga pormahan ng mga... Enchanted Kingdom, no? Oh, Enchanted Kingdom. Yan yung suot namin kanina. Galing Cebu. Nakatulog na, tapos pagising, ganito pa rin. Ako ang pinakamagandang porn. Makanta na yung damit niya. Gusto ko nang bumitaw. Nakata. Murag si Mami Tonet eh. Bagong outfit. Oh. Since siya na change. Ay, nag-change outfit din ni Day. Di na yung papakabog si Jeanette. Ito yung kapatid ni Dansoy, guys. And umalis na kami para medyo mahaba naman ang oras ng gala namin. Ganda pa ng sunset na nakuha ko. Yan guys, dumating na kami sa Okada. Sa totoo lang guys, wala talaga akong alam kung anong meron dito. Pero sabi ni Kois, manonood daw kami ng show sa fountain. And ito daw ang pinakamalaki sa Asia. Yan ang pagkakarinig ko. Di lang ako sure. Habang naghihintay kami, inom muna kami ng yogurt drink. Nakalagay akong naong doon. Iabot dire akong naong. Pet. Oh, saan pagbasa ni Pet? Ano eh? Wise. Dawis Bridge. Ay, nakatanaw dito. After namin manood ng fountain, umalis na naman kami kasi lilipat daw kami sa Resorts World Manila. Wow! Umakyat kami sa Okura Hotel and nagpahinga saglit bago kami bababa and mag-chill. Nandito naman kami sa guys, Resorts World Okura Hotel. Oh, diba? Kanina nasa Okada kami. Sakto ngayong sabi ni Kois na mag-hotel hopping kami. Nakurat ko. Automatic silikon. Kinabukasan, maaga na naman kaming gumising kasi malayo-layo pa yung biyahe namin papuntang Baguio para may oras pa kaming makagala pagdating namin. Kasi overnight lang kami dun, kaya naligo na muna ako. Di talaga ako sanay magising ng maaga at maligo ng maaga guys. Kasi lagi akong late nagigising, mga 10 AM na lagi. 君の虜になってしまえばきっと After ko maligo, nabihis na ako at nag-prepare ng gamit ko na dadalhin sa Baguio overnight. Plano kasi namin 6 AM kami aalis and malapit na mag-6. Kaya bumaba na ako kasi kakain pa ako. Pero naabutan ko si baby girl. Sana all. In fairness, wala pang 6, paalis na kami. Ito nga pala outfit ko guys, kahit pupunta pa lang kami, pero nakapanlamig na yung lower ko. Tignan mo, kala mo naman. Ito na yung pormahan natin papuntang Baguio. Pero guys, may jacket pa ako mamaya, pero hindi muna ako magja-jacket kasi mainit pa dito. Pagdating na doon tayo magja-jacket. Andun na sila, so pupuntan tayo. Tara! Let's go! Oh, tara. O tara! Snake, first time niyo mo Baguio? Ha? Oo. Udit day, Snake. Ang udit day. Ang udit day. Udit. Oh, Baguio man to. Bagi ka na bagi udit. Ganito ka pondo. Pero Snake, alam mo ba yung mga hotel nila doon walang aircon? Ano naman? So, kasi malamig na eh. Mas malamig pa nga sa aircon doon eh. Sorry, Ngayon- bugnog dito dito. Oh, 14 degrees ngayon doon. Tapos kahapon 10 degrees. Da bugnaw mo. Kahit nga sa aircon nga sa bahay ginagawa mong 25 eh. Babasa bot ha. Ha? Bot na. Lalo, bahala ka, di ka mo to. Ang totoo lang. Di ka mo to nako, ha? Totoo lang. Huh? Di ka mo to. Laon ti ka no. And sa wakas, nakaalis na kami. Kasi medyo mahaba-haba pang biyahe namin papunta dun. Pero sigurado, mahihilo na naman ako nito. Lalo na't wala akong tulog. Parang disima, no? Ganyan talaga ako guys pag kulang ako ng tulog. So, interviewin natin si ate. Ate, ano name mo ate? Emily. Ano? Amy. Akala ko ano yung name mo. Amy? Oo. Amy, taga saan ka te? Taga Ruas City. Wow!
Ilonggo ka te. Ilonggo gid. Ilonggo ka gid. Damo-damo ang gwapa dito te. Damo to guwapa. Ha? Tanaw diriti. Ay, Matagal ka Dugay na. Kaiser, 5 years na ako. Oh, matagal ka na dito sa Manila. Matagal na. Mga 10 years na. 10 years ka na din nakauwi or nakauwi? Hindi, nakauwi. Nakauwi ka? Oo. Mabait si Kuya Milbert. Siyempre naman, kasi kung hindi siya mabait, hindi kami magtagal. Oh, syempre. Oo. Oh guys, sobrang bait ni Kuya Milbert. Pati kami, kaya kami andito ngayon kasi dahil ni Kuya Milbert. Thank you very much, guys. Thank you so much, Kuya Milbert. And na-experience ng buong squad ang Baguio. Kasi first time namin guys, buong squad na pumunta ng Baguio. Ako, this is my 3rd time. Kasi yung buong pamilya pa kami last pumunta doon. Wala si ate kasi nasa Dubai siya. And now, wala pa din si ate kasi nasa Dubai pa rin. Kaya yun. Ganda ng smile ko guys, no? Oh, grabe, sobrang happy ko na. Thank you so much, Bang Smile Dr. Dental Clinic. Kay Doc Kier and kay Miss Clark. Syempre. Gina, couple na sobrang sweet. Sana all. Oh, everyday Valentine's Day sa kanila guys. Parang everyday din sila nagdi-date. Sana all, no? Sana all Doc Kier and Miss Clark. Pero ganda talaga ng ngipin ko. Yan guys, veneers to guys na zirconia veneers. Parang hindi veneers guys, no. Parang totoong ngipin lang, no. No. Forever akong grateful kina Doc Kier and Miss Kla, and siyempre sa Bang Smile Dr. Dental Clinic. I love you Doc and Miss Kla. After ilang oras na biyahe namin, medyo naihina kaming lahat. Kaya nag-stop muna kami saglit para mag-CR and bumili din ng mga gusto naming bilhin. CR muna kami guys. Guys, na si Alex yun, so. Kumusta na Alex? Okay kayo. Mura mag si Joshua. Kasama namin si Joshua Garcia guys. Oh. May kasama kaming artista guys. Sino tong artista na to? Ha? Justin Bieber. Justin Bieber, nignan mo nga. Ha? Natulog na to buong biyahe guys kasi nahihilo. Nahihilo ang bata. After namin mag-CR break, biyahe na naman kami ulit at unti-unti ko na nafe-feel na malapit na talaga kaming dumating. Pero sa Waze, 4 hours pa daw. Hanggang sa nakita na namin ang famous Lion Head. Bababa na kami saglit dito para magpa-picture. Pero may nakita kaming sorbetes. Kaya bumili na din kami. Wari kang naglaway lagi bit. Paboritong mama. Ewan ko ba, pero mas nasasarapan ako sa mga ganitong ice cream kaysa yung mga ice cream na nakikita sa yung mga nabibili sa mall. 君の虜になってしまえばきっと Kung alam ko lang talaga kung paano gumawa nito, gagawa talaga ako ng marami. Pagkatapos naming magpicture and kumain ng ice cream, umalis na din kami kasi magsa-strawberry picking kami. Nung last time na pumunta kasi kami dito kasama ang pamilya ko, walang bunga ang strawberries kaya hindi kami nakapag-pick. Guys, bago kami mag-lunch, mag-strawberry picking muna kami. Pero wala kami pambayad. Mag-pick lang kami. Thank you, Snake! Snake, ikaw mo naman, libre na mo, Snake. Ililibre mo daw kami, Snake. Ha? Ililibre mo kami. 700 daw per kilo. Per kilo ba yun? Oh, 700 per kilo. So, ilang kilo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15. Kilo? Oh. Ano pa ba? Ililibre ko kayo. Ililibre mo kami? 15 times 700. Mait ke. Huh? Okay lang, ang mura-mura naman pala. Mura-mura daw. Ang mura-mura or mapapamura ka? Mura lang yun. Mura lang pala, no? Dire na ito mamunit. Na? Na ba dito? Muna yung strawberry pig. Dire na ito mamunit. Namunit na si Snake. Snake, Ganin mo yan. pink, brown lagi yung strawberry ako nakita.
Parang bayabas. Ano ko freaking? After namin mag-strawberry picking, umalis na kami and dumiretso sa hotel kung saan kami mag-stay overnight. Grabe, isang araw pa lang kami dito guys pero sobrang dami ng mga nangyari. Di mo talaga alintanang oras, puyat at pagod pag masaya ka sa mga kasama mo. And thank you so much Coach Milbert sa experience na to. Forever namin tong iti-treasure. Please don't forget to like this video, share and subscribe na din sa akin. Hanggang sa next video, bye!